Sa kulungan ng bagsak ng isang 38 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng iligal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa Purok 6 Barangay Pinagbobong, Tabaco City, alas 4:12 ng hapon nitong Martes, Setyembre 9. Kinilala ang sospek na si alias Brad, may kinakasama, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Nakuha mula sa posisyon niya ang 6 na pakete ng shabu na may timbang na humigit kumulang 17.47 gramo na nagkakahalaga ng 118,796 pesos. Kasama rin anya ang sospek sa listahan ng street-level individual at matagal nang minamanmanan ng mga otoridad. So ang PNP Tabaco naman po ay patuloy na nananawagan sa active support ng ating community. So hindi lamang po laban sa or kampanya against illegal drugs, but also po sa other forms of criminality. So kailangan po namin ang suporta po ng ating community. Nasa kustudiya pa siya ng Tabaco CPS at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.